So what's up mga adorable? So may pupuntahan kaming sikat na takoyaki dito sa may San Pedro. So kasama ko yung best friend ko, si Jaime. So pre, may shoutout ka ba dyan? Shoutout sa girlfriend ko na nasa France. So shoutout daw kay Binsu, yung girlfriend niya. So sana makilala kita soon. So nandito kami ngayon, naglalakad. Nandito kami sa hometown ko sa San Vicente. Shoutout. Hometown. Layo-layo ah. Kasama ko yung shoutout sa mga taga San Vicente dyan, yung mga classmates ko dito sa may Rizal. So pupunta kami dito sa may takoyakihan na nakita ng best friend ko sa internet. So samahan nyo kami. So huwag nyo rin kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. At huwag nyo na rin kalimutan manood dun sa ibang vlog. So tara guys. So guys, nandito na kami sa hinahanap namin. Ito yung pangalan ng kakainan namin, Salty Cafe and Takoyaki. So ito yung ano nila, menu. Ayan guys. Ito yung mga reminders nila. And ito yung pagpipilian. So ang pinili namin itong Only Octobits 149. Tsaka pumili na rin kami ng bottomless iced tea. So pre, ikaw anong tatingin mo makakailang ka dito? Ewan ko sa layo ng nilakad natin pre, kung saan tayo pumunta. Kailangan ko na ata gumamit ng domain expansion. 領域展開無料空所 Yan, gagamit kami ng domain expansion. Niluwagan na rin namin yung ano namin. Niluwagan na rin namin yung shorts namin para marami kami makain. So guys, kung malapit lang kayo dito sa San Pedro, 129 Rizal Street sa Poblacion, punta lang kayo dito guys. Ito yung ano nila, stall. Yan. Ito yung mga landmark, mga tindahan. Kabisaduhin nyo na lang. Kabisaduhin nyo na lang. Tricycle yung nakaparada doon. Pag hindi nakaparada yan, then ibig sabihin sumobra na kayo. Ayan, may Angelica store. Katapat lang yan, ito na yung stall. May water station sa harap. May water station na rin sa harap. Yan. Sabay may mga nakasampay doon. Pag may nakita yung nakasampay na damit, yun na yun. Malapit na kayo. Pag kulang yung nakasampay doon, ibig sabihin sumobra ka. Pag kulang yung nakasampay doon, sobra na kayo. Lakad ulit kayo pabalik. So ito yung ano. So guys, hinihintay na lang namin maluto. Ikaw pre, sa tingin mo ilan ba makakain mo talaga dito? 40 pieces daw yung ano eh. Yung highest nila dito eh. Highest record daw nila eh. Ayun ang nila lang. mga bobo Ngayon ang nila lang daw. Ayan guys, update na lang ulit namin kayo pag na-serve na yung takoyaki namin. Don't know 什么叫放弃现在 Give it another try Can't get triple light Feel upset at yourself every time 等不到的也许就是现在 You don't give a fuck Fresh around you anyway Anytime 感应就像在那手机里不停猜 L plus R input 死循环试了直的骂着他的不间断却又被他牵着鼻子走无限转是不是觉得没有他就没有 life 像失去了氧气的 candle fire Can't hold the growing knowing my desire Feel bad and say So guys, nakuha na namin yung order namin. Bibigyan mo. Di nabiyaki, basta Octobits. Ayun, Octobits pala. So guys, ang per serving nila is 8 pieces. So, So ano, 50 pesos kasi 4 pieces. So, bale, 12 pieces bawi mo na. So yun, nagko-compute na siya. So simulan natin guys. Try natin i-beat yung 40 pieces na record dito. So guys, pangalawang kagat. yung napapaso ako. So guys, pangalawang kagat. Tignan natin. Mainit guys. Subo mo nga lang, hindi mo iniipan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Stop
Yung pusa na may Christmas light sa bunganga. Kaka ganun. Yung technique pala dito, palamigin mo muna. So guys, unang agat mainit. So yung lasa naman niya guys, hindi nakakauma yung sauce niya. Hindi masyado matamis pero yung lasang-lasa mo yung sauce niya. Tsaka yung Japanese mayo okay naman. Ikaw, pre, anong rate mo sa lasa ng takoyaki? Basta only 10 agad sa akin. 10 basta takoyaki sa kanya kasi favorite niya yung takoyaki guys. Dito, Except lang dun yung sa Buendia, parang pancake lang na ano. go. Guys, wala na. Nanira, cut. So guys, enjoy muna natin to. Try natin i-beat yung 40 pieces. So guys, pangalawang plate niya na ay Jaime. Mukhang mabibit niya yung record Yo, chill lang siya. So yung akin iniintay ko pang maluto yung second plate ko. Bali, pang 16 niya na yan. Sa isang serving, 8 pieces ng takoyaki. So, Taga-tiisin kasi. sobrang init. Sobrang init guys. Tip. Papangatlong plate na ako. So guys, si Jaime, pangatlo niya na. Bali ano na yun, pang ilan na? 24? 24 na pag 24 pieces na. Mukhang kalahati na ng highest score natin. So guys, ito yung second plate ko. Yan. So, hindi siya tinipid sa ingredients, malaman. So guys, kung malapit kayo dito sa Rizal Street, sa mga classmate ko dyan sa St. Paul, daan kayo. Collab na rin tayo guys. So nilipat ko muna yung angle ng cellphone guys kasi may kasabay kami kakain. So yung kay Jaime niluluto pang third plate niya na. Pang 24 niya. Awat pa ngayon. So guys, third refill na ni Jaime, third plate niya na. Medyo against the light tayo guys. So sa akin niluluto pa rin yung pang third plate ko, third refill. Bali pang 24 pieces na natin. Dalawang refill na lang mabibit na natin yung highest record. So ito na pala, tapos na yung akin. Hintay ko na lang. So guys, pang third refill, tara, kain. So guys, pang 4 refill na namin to. So guys, pang 4 na namin to. Isa na lang, ano na natin isa. High score nila guys. Mas paluto ko dalawa lang. 41. Ano ba yan? So guys, subusin na namin itong pang-apat na refill namin. Malamigin pa lang muna namin. So guys, pang-limang plate ko na, pang-limang refill ko na. Match na tayo nung reset na highest score nila na 40 pieces na takoyaki. So isang refill pa, mabibit na natin yung 40 pieces na champion nila. So itong kasama ko hanggang ano pa lang, 32 pieces pa lang, nakapang-apat na refill pa lang siya. Nagkamali ako ng Nagkamali siya ng tansya. Nagkamali ako ng shorts pre. Isang refill na lang guys, mabibit na natin yung 40 pieces nila. Nagkamali ako ng shorts. So yun guys, update ko na lang ulit kayo pag nag-refill na lang ulit. So guys, natapos namin yung challenge. Sa'yo pre, nakailan ka? 32 lang ako, kung nainom pre. 32 lang siya, ako kasi ang highest score doon, 40. Sabi ko sa kanya mag-41 siya pangasap lang. So nag-41 lang ako, inasar ko lang. So nag-uwi na rin ako ng lemonade. Sayang naman kasi anti. So nandito kami sa bakery. Hindi namin alam na kung paano kami uwi. Hindi namin alam kung paano kami uwi. Sobrang sakit, sobrang bigat sa tiyan talaga.
So, hindi rin kami nakakuha ng thumbnail. So, ito na lang siguro gagawin namin thumbnail. Ayan. So, yun guys. Pauwi na kami. Salamat. At huwag niyong kakalimutan mag-like and subscribe. Panoorin niyo na rin yung iba kong video. Lalo na yung Orange Apartel. Yun guys. Maraming salamat. So guys, nabit namin yung 40 pieces na takoyaki. So ang score ko dun is 41. Nangasar lang ako. Isa lang yung nilamang ko. So guys, salamat sa panonood hanggang dulo. So huwag niyo kakalimutan mag-like and subscribe. And sa gaming page ni Jaime, ito ilalagay ko na lang dito yung gaming page niya. Supportahin niyo rin. Okay lang daw. Yun lang yung supportahan. So yun guys, like and subscribe. Salamat. Det här är väntan och spela lite Dota och pusha på smeken.